Kamusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay! Mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Fatima F. Nugid, sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Lapas, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na naisasagawa ang tamang kilos tungo sa paghahanda sa susunod na yugto ng buhay bilang nagdadalaga at nagbibinata at sa pagtupad niya sa kanyang bukasyon na magmahal. Ngayon ay ika-6 ng Hunyo taong 2022. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy sa ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Paalala lang, kung may nais linawin o itanong at sumagot sa ating mga katanungan sa ating talakayan, ay maaari kayong mag-comment sa ating Facebook Live. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 335 hanggang 364. Tayo munang magbalik-aral sa ating nakaraang aralin. Ang paksang ating tinalakay ay tumutukoy sa mga mahahalagang elemento ng tunay na pagmamahal ayon sa kung ano ang dapat mangibabaw o mauna. Mga elementong ito ay ang sex drive o libido, puppy love, kilos loob, pandama at emosyon at ang kalinisang puri. At para naman sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga angkop na kilos tungo sa paghahanda sa susunod na yugto ng buhay bilang nagdadalaga na nagtutupad sa kanyang bukasyon na magmahal. Maraming nagsasabi na ang pagmamahal ay maaaring sukatin sa pamamagitan lamang ng pagiging tunay na damdamin. Ngunit ang pagmamahal ay isang bertud at hindi isang emosyon lamang. Hindi pupukaw lamang sa diwa sa mga pandama.
Dahil nga ito ay bertud, ang pagmamahal ay nangangailangan ng paglinang at pagkilos upang mapaunlad ito. Laging ang tuon dito ay ang ikabubuti ng minamahal at ng dalawang taong ngayon ay pinag-isa. Higit na masusubok ang tunay na pagmamahal sa panahong lumipas na ang paghanga, nabunsod ng mga pandama at ng matinding emosyon. Sa panahong ito, masusukat kung ang minamahal mo ay ang pagkatao ng minamahal at hindi ang konsepto lamang ng inaakala mong siya. Matutukoy lamang kung tunay ang pagmamahal kung sa paglipas ng panahon ay lalo pang napabubuti dito ang mga taong nagmamahalan. Isa pang mahalagang katangian ng tunay na pagmamahal ang pagiging mapanlikha nito. Katunayan, kung itatanong ang tunay na katuturan ng buhay natin sa mundo, masasabing narito tayo sa mundo upang magbigay buhay at makibahagi sa pagiging manlilikha ng Diyos. Dalawang uri ito. Ang pagbibigay buhay na ito ay maaaring sa paraang pisikal o sexual. Ang pagsisilang ng sanggol o sa paraang espiritual. Ang mabuhay bilang biyaya na nagbibigay buhay din sa iba. Ang bawat tao ay ipinanganak sa mundo upang gampanan ang kanyang misyon sa buhay. Ang misyong ito ay makakamit sa pamamagitan ng iba't ibang tungkulin. Wika nga ng marami, tayo ay nasa mundo upang gumanap ng ating misyon. Hindi lamang natin kailangang isagawa o isakatuparan ang mga ito. Mahalaga rin na maglaan ng panahon upang unti-unting tuklasin ang mga ito. Patunay lamang ito na nabubuhay tayo sa mundo hindi para sa ating sarili lamang. Kailangan nating maglingkod sa ating kapwa. At sa ating pakikipag-ugnayan sa ating kapwa, mahalaga ang matapat na pagtupad sa ating mga tungkulin. Sa yugto ng pagdadalaga at pagbibinata, nahaharap ang isang teenager sa iba't ibang mga pagbabago. Sa kabila ng lahat ng ito, dapat matutunan na mapanatiling mataas ang tiwala sa sarili. Gamitin mo itong pagkakataon upang mas mapagyaman ang iyong sarili. Kailangang magsimula ka ng tama. Dito nakasalalay ang tagumpay sa pagharap sa mga susunod pang yugto ng iyong buhay. Ito rin ang makakatulong upang maging maligaya ka sa iyong pamumuhay. Napakasarap pakinggan kung maririnig mo sa ibang tao na responsable ang babae o lalaking iyan. Dapat ang mga ganyang lalaki o babae ang tinutularan. Ngunit ano nga ba kaya ang mga katangian ng isang responsableng babae o lalaki? Ang mga katangiang ito ang magsisilbing mga angkop na kilos ng isang nagdadalaga at nagbibinata tungo sa paghahanda sa susunod na yugto ng buhay at sa pagtupad ng kanilang bukasyon na magmahal. Unahin na natin ang mga katangian ng isang responsableng babae. Samantala, ang sa lalaki naman ay ating tatalakayin sa susunod na episode. Ang mga ito ay hango sa Pro-Life Philippines, Pilar et al. Noong 2005. Halika, isa-isahin natin ang mga ito. Uulitin ko lang, ang mga sumusunod ay patungkol sa mga kababaihan. Una, ang mga halik ay di hamak na mas matimbang kaysa anumang party o sine. Ang paghalik ay tanda ng pagmamahal. Ang halik ay tanda o simbolo ng damdamin, pagnanais, pag-ibig at pagkakaibigan. Ang paghalik ay nakadepende kung kanino ito iaalay. Kung sa mga magulang, kapatid, kamag-anak ay okay lamang. Tanda ito na ikaw ay nagpapasalamat o nagmamahal sa kanila bilang iyong kapamilya. Pero isang tao na pinili mong maging kapareho o manliligaw,
Mahalagang ito ay hindi dapat basta-basta ipinamimigay. Siguraduhin lamang na ito ay magiging sagrado at tiyakin na para lamang iyon sa taong pakakasalan. Sabi nga natin, ang halik ay di hamak na matimbang kaysa sa anumang party o sine. Pangalawa, ang katawan ay templo ng Diyos at hindi isang laruan. Sabi nga sa Biblia sa 1 Corinto Kapitulo 16 hanggang 17, hindi ba ninyo alam na kayo'y templo ng Diyos at naninirahan sa inyo ang kanyang espiritu? Paparusahan ng Diyos ang sinumang magwasak ng templo niya, sapagkat banal ang templo ng Diyos at kayo ang templong iyon. Alam naman nating lahat na kapag sinabing templo ay naninirahan ang espiritu. Ibig sabihin, ito ay banal. At kapag banal ang pinag-uusapan, ito ay nararapat na igalang. Gaya ng paggalang na ipinapakita sa templo, dapat ding bigyan ng paggalang ang katawan ng isang individual. Bilang isang babae, responsibilidad na ingatan ang sarili. Kilalaning mabuti ang mga tao na gustong makipagkaibigan at huwag agad-agad magtitiwala, lalo na kung hindi mo pa ito kilala ng lubusan. Gaya ng templo, ang katawan ng isang tao, lalo't higit ng mga kababaihan, ay sagrado. Huwag itong sirain na parang laruan. Pangatlo, ang unang ayaw ko ay mahirap, ngunit ang mga susunod na ay madali na. Bilang isang babae, upang ikaw ay maging responsable, lalo na kung ikaw ay nasa yugto ng pagdadalaga, mahalagang magtakda ng limitasyon at ng mga bagay na pwede at hindi pwede. Lalo na kung ikaw ay makikitungo sa isang kagaya mong nasa yugto ng mga kalalakihan. Kung sa umpisa pa lang ay nagtakda ka na ng mga dapat at hindi dapat, bagamat mahirap na makasunod sa umpisa, ay hindi dapat, huli at madali na lamang ito. Masasanay at masasanay din sila sa iyo. Pang-apat, ang pagkabirhen ay isang kanais-nais na katangian at halaga pa rin. Ang kahalayan ay malaking paglabag sa batas moral. Isang malaking hamon sa mga kabataan ngayon kung mahalaga pa ba ang virginity sa panahon ngayon. Sa modernong panahon, napakapusok ng mga kabataan. Pero naniniwala ako na dapat ay birhen pa rin ang isang tao kung papasok sa isang relasyon at pagpapakasal. Ito ang pinakamagandang regalo na maibibigay mo sa iyong magiging kabiyak. Panglima, ang aking pananamit, pagkilos at pananalita ay maaaring magsilbing tukso sa aking kasintahan. Natural lamang sa buhay ng isang nagdadalaga ang magkaroon ng kasintahan, subalit kailangan itong maging maayos. Sensitibo sa pananalita at pagkilos lalo na kung kaharap ang kasintahan. Kailangan niyang maging mabini para sa kanilang proteksyon upang maiwasan ang pagkakamali o tukso. Bilang isang babae, maging mahinhin sa iyong pananamit, pananalita at pagkilos. Igalang ang iyong sarili upang igalang ka rin ng iba, lalo na kung ikaw ay may kasintahan. Pang-anim, malaki na ang nagagawa ng aking magulang para sa akin. Nais kong lagi nila akong ikapuri. Laging tatandaan na walang magulang na gustong mapahamak ang kanyang anak. Kaya nga, may kasabihan sa Ingles na, mothers knows best. Lahat ng mga magulang ay hangad ang kabutihan ng kanilang mga anak. Laging isa puso at isa isip ang mga payo at pangaral ng magulang. Iba ang dulot ng humaharap ka sa mga magulang mo na malinis ka. Walang iniisip na baka malaman nila ay
nakulong lamang sila sa problemang idinulot nito. Masarap kung ipinagmamalaki ka ng mga magulang mo dahil ikaw ay nagsasabuhay ng mga pagpapahalagang kaugnay sa tamang pananaw sa sexualidad. Pampito, responsableng babae ako kung ang nobyo ay magiging asawa at ama balang araw. Kailangan siyang maging bayani sa mata ng kanyang asawa at mga anak. Bilang responsableng babae, hindi ka dapat gumagawa ng anumang bagay sa iyong pagtatagpo na hahadlang sa katuparan ito. Bago pumasok sa isang relasyon, pag-isipang mabuti. Isipin lagi na ang iyong magiging nobyo ay maaaring maging iyong asawa, magiging ama ng iyong mga anak balang araw. Ayaw naman siguro ng bawat isa na bumaba ang tingin sa lalaking mapapangasawa na magiging ama ng mga anak nila. Kaya, huwag gagawa ng mga bagay na maaaring humadlang sa katuparan na ninanais mo. Pang-8. Gusto kong maging isang ina at asawa. Ilalaan ko ang aking puri at damdamin para sa aking magiging asawa at anak. Ang tunay na esensya ng pagiging babae ay ang pagiging isang ina at pagganap nito ng kanyang tungkulin sa kanyang pamilya at asawa. Kaya siguraduhin huwag gumawa ng mga bagay na ikasasama mo sa harapan ng iba, lalo na sa iyong kasintahan, upang ang kanilang pagtingin sa iyo ay hindi bumaba at hindi sila mawalan ng tiwala sa iyo. Ang pagpapahalaga mo sa iyong puri bilang babae ay isang bagay na maaari mong ipagmalaki sa iyong magiging asawa at iyong magiging anak. Alam kong nararamdaman mo na ang napakaraming pagbabago sa iyong sarili sa yugtong ito ng iyong buhay, sa iyong pangangatawan, sa iyong damdamin at sa iyong pakikitungo sa iyong kapwa. At alam kong malinaw na sa iyo na kinakailangan mong harapin ang napakaraming pagbabagong ito. Mahalagang malagpasan mo ang anumang hamong ibinibigay nito. Sabi nga nila, naku, dapat mature ka na. Ang daming inaasahan sa iyo. Sa iyong pakiramdam, lahat ng kanilang mga mata ay nag-aabang sa mga bagay na iyong gagawin, sa mga salitang iyong sasabihin at sa mga pagpapasyang iyong isasagawa. Kaya nga, mas nararapat na handa ka. Maging mas maingat ka at maging mas malawak sa iyong pag-iisip sa maraming bagay sa iyong paligid. Sabi nga nila, ganyan talaga ang buhay. Gaano man kalaki ang hamon sa iyo, kailangan mong harapin ang mga ito. Kailangan handa ka at taglay mo ang mga alaman na makatutulong sa iyo upang maging matatag ka sa iyong pagharap sa hamon ng pagdadalaga. Naiintindihan niyo ba ang ating aralin? Aking uulitin ang mga katangian ng isang responsableng babae. Ang tamang kilos ng isang responsableng babae ay ang pagkabirhen ay isang kanais-nais na katangian kung kaya't ito ay ibibigay lamang sa taong iyong pakakasalan, sapagkat ang katawan ng isang babae ay templo ng Diyos at hindi isang laruan. Kaya responsibilidad mo na ingatan at alagaan ang iyong sarili. Igalang ang iyong sarili upang igalang din ng iyong magiging karelasyon at upang hindi makagawa ng pagkakamali at hindi matutukso ang iyong kasintahan. Nararapat lang na maging mahinhin ang iyong pagkilos, pananamit at pagsasalita. Isipin lagi ang iyong magiging nobyo ay maaaring maging iyong asawa at ama ng iyong mga anak balang araw. Kaya, huwag gagawa ng bagay na makasisira sa iyong hangarin.
at ilaan ang iyong puri at damdamin sa iyong magiging asawa at anak. Dahil gusto mong maging isang ina at asawa balang araw, at syempre, laging hingin ang payo at pangaral ng magulang dahil walang magulang na gustong mapahamak ang kanyang mga anak. Mahalagang tandaan, mga anak, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, sa ating pakikipag-ugnayan sa ating kapwa, mahalaga ang matapat na pagtupad sa ating mga tungkulin. Sa yugto ng pagdadalaga at pagbibinata, nahaharap ang isang teenager sa iba't ibang pagbabago. Sa kabila ng lahat ng ito, dapat matutunan na mapanatiling mataas ang tiwala sa sarili. Gamitin mo itong pagkakataon upang mas mapagyaman ang iyong sarili. Pangalawa, responsibilidad ng isang nagdadalaga na ingatan at alagaan ang kanyang sarili. Igalang ang iyong sarili upang igalang din ng magiging karelasyon. At pangatlo, laging hingin ang payo at pangaral ng magulang dahil walang magulang na gustong mapahamak ang kanyang mga anak. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos at ako ay masayang-masaya sa inyong ipinapakitang aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Isulat ang pangalan at section at sa pamamagitan ng aralin. Ngayon, mayroon lamang akong 5 katanungan. Unawaing mabuti ang mga pahayag. Isulat ang tama kung ang pangungusap ay tama, mali kung hindi. Handa na ba kayo? Para sa unang tanong, hindi sumang-ayon si Sonia sa gustong gawin ng kanyang nobyo sa kanya dahil naniniwala siya na ang katawan ng templo ng Diyos. Uulitin ko, hindi sumang-ayon si Sonia sa gustong gawin ng kanyang nobyo sa kanya dahil naniniwala siya na ang katawan ay templo ng Diyos. Ang tamang sagot ay tama. Pangalawang tanong, baliwala lamang ang halik para kay Jam dahil normal na lamang daw sa mga kabataan ito sa kasalukuyan. Normal na lamang daw ang halik para kay Jam. Tama o mali? Ang sagot, mali. Pangatlong tanong, bilang nagdadalaga, naniniwala si Maylin na ang paggalang ay dapat na nagsisimula sa sarili. Bilang nagdadalaga, naniniwala si Maylin na ang paggalang ay dapat na nagsisimula sa sarili. Anong sagot mo? Kung ang sagot mo ay tama, tama ka. Magaling, mahusay. Pang-apat na tanong, labis ang tuwa at pagmamalaki ng magulang ni Lani sa kanya dahil mas inuuna niya ang kanyang pag-aaral kaysa sa pakikipagrelasyon. Labis ang tuwa at pagmamalaki ng magulang ni Lani sa kanya dahil mas inuuna niya ang kanyang pag-aaral kaysa sa pakikipagrelasyon. Ang tamang sagot ay tama! Panglimang tanong, para kay Rowena, ang pagkabirhen ay isang kanais-nais na katangian at halaga pa rin. Naniniwala siyang
ang kahalayan ay malaking paglabag sa batas moral. Uulitin ko, para kay Rowena, ang pagkabirhen ay isang kanais-nais na katangian at halaga pa rin. Naniniwala siyang ang kahalayan ay malaking paglabag sa batas moral. Anong tamang sagot? Kung ang isang sagot ay tama, magaling, mahusay. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ang buong sigasig sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ang patnubay ng inyong mga kapamilya at guro, huwag mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko sa anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na ating natutunan sa araw na ito ay maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Paitang 8, Ginang Fatima F. Nugit, kasama ang patnubay na si Ginoong Emmanuel Reganit, Education Program Supervisor ng ESP na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil.
Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Explore, discover, and have fun. Good afternoon, everyone, especially to our grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. And you can also watch on Converge Cable TV Channel 100. Broadcasting live here at Kalibungan, Victoria, Tarlac. I am Maylene Artan, your teacher broadcaster for Science 8. Come and join me for another day of fun-filled learnings and discoveries in the world of science. To our online viewers and learners who are tuned in via Facebook Live of RTV Tarlac, Channel 26, please comment your complete name and your school so we can monitor your attendance in this platform. It's Fantastic Monday, our dear grade 8 learners. I hope you're all doing great and having so much fun at this hour. But before we start our session, I want you to do the following tasks. First, find a comfortable place to study and away from noise and distraction. Then, check your earphones or speakers if they are functioning well so you could hear the discussion clearly. Lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your pen. Are you ready? All right, let's begin. Last session with Ma'am Argentina Vito Vera, you have learned about Mendelian genetics. Let's see who did a great job in remembering our past lesson. Let's play a game. Are you familiar with crossword puzzles? Because today, we will play the game entitled Word Hunt. All you have to do is find 10 words which are associated to genetics. Words may appear straight, across, back straight across, up and down and up, and diagonally. Reminder, learners, write your answer in your paper. And to those learners who are tuning in to this live stream, you can share your answers in the comment section. You have 20 seconds to do this activity. Again, you need to find 10 words that can be associated to genetics. Your timer starts now.
All right! Did you enjoy our game? What words did you find? I guess it's now time to reveal the answers. In no particular order, these are the words that can be associated to genetics. We have alleles, dominant trait, recessive trait, gametes, genes. And also we have genotype, heterozygous, homozygous, phenotype, and Punnett square. How was your score? If you got a perfect score, excellent. For those who got 7 to 9, keep it up. For those who got 5 to 6, good job. And if your score is lower than 5, take time to study harder until you get familiar with the lesson. Look at the pictures that I am going to flash on the screen. Identify which has more variety of organisms. Take note of the word variety. It means different or assorted. Write your answers in a sheet of paper, and for those who are tuned in via FB live streaming, you may share your answers in our comment section. Number 1. Picture A is a picture of rice field, while B is a picture of a forest. Which has more variety of organisms? You have 5 seconds to answer. Grade 8. Very good. The answer is picture B. Forest has a variety of plants and trees. For the second set of pictures, which do you think shows a variety of organisms? Share your answer in our comment section. If you answered B, then you got it right. Looking at the picture, it has a variety of fish in the ocean. And for the last set of pictures, picture A is a picture of cows, while picture B is a picture of variety of animals in a community. Let me see your answers in our comment section, my dear grade 8. You have 5 seconds. Very good. The answer is letter B. As you can see in the picture, there are zebras, there are different birds and different kinds of reindeers living in a community. I guess you are now ready for our lesson, which is all about species diversity. Let us unlock the term diverse. Based from Collins Dictionary, it means they differ, they vary, or assorted. It is being not of the same kind. Before we start our discussion, let us reveal the most essential learning competency for this day to explain the concept of species. And after going through this module, you are expected to define species diversity and demonstrate an understanding of the species diversity as a distinct group of organisms that reproduces in terms of richness, evenness, and dominance. Open your students' learning module on page 2. Bio comes from the Greek word bios, meaning life, and diversity, which has the root word diverse, meaning variety or variation. So, we can say that biodiversity is the variation of life. Biodiversity is coined from the words biological diversity. It describes how varied living things are in a certain area, like plants, animals, fungi, and microorganisms, as well as the community they form and the habitat they are living in.
What can we get from an organism which is a part of biodiversity? An organism is a part of biodiversity. The benefits that we can get are the food, medicine, clothing, shelter, energy, and of course, ecotourism. With high biodiversity in our environment, we can get so many benefits from it. Using a conceptual map, there are 3 levels of biodiversity, namely genetic diversity, ecosystem diversity, and species diversity. Describe the things that you see on this picture. How do they differ? The picture shows different breeds of dog like Beagle, Shih Tzu, German Shepherd, and Doberman. But how do they differ? They differ in the variety of their genes. And this is known as genetic diversity, which pertains to the difference in genetic composition of each organism. Analyze the pictures. Describe the things that you observe. Excellent! The picture shows freshwater ecosystems like lakes, rivers, and ponds, and marine ecosystem like estuary, salt marsh, and coral reefs. And this is known as ecosystem diversity, which concerns with the different kinds of places where organisms live and the interconnections that bind these organisms together. Identify the things that you see on this slide. Great! It is a picture of different plant, animals, and humans, which is our main topic for today, species diversity, wherein it pertains to the number of species and abundance of every species in a given community. Today, millions of different species of living organisms are identified and named, while more species remain to be discovered. It is in every corner of the world. These organisms differ in sizes, shapes, and colors. It includes the tiniest and simplest bacterium to the complex like the giant blue whale weighing up to 160 tons. A group of organisms makes a population with the basic unit known as species. Species is the fundamental unit of diversity. It is an individual, not a class nor genera. Each species has a part to play, and this is the reason why diversity of species is essential. Explain the things that happen in geographical isolation. Geographical isolation happens when physical barriers such as glaciers or mountain ranges cause some members of the species to become separated from the main group and develop different traits over time. Now, let us cite the difference between high diversity and low diversity places using this picture. High diversity places consist of numerous kinds of species, which can be observed on picture B. The more variety of species in a place, the more diverse it is. Again, the more variety of species in a place, the more diverse it is. Low diversity places may be highly populated but may not be diverse, which can be seen on picture A. Species diversity reflects the richness and evenness of abundance of species in a certain place. You must know that as more species are discovered every year,
Others are previously known and identified. Others have decreased in number or have disappeared. The following are the things that men do. So we must stop and act now. It is represented by the acronym PEOPLE, wherein H stands for habitat destruction, I for invasion of introduced species, P for population increase, another P for pollution, and O for over-collection or over-harvesting of resources. There is a question on the last part of the picture. Species extinction, should you care? We must act and do something now before it becomes too late. What do you think will happen if there is a loss of one species? Anybody? Very good. If there is a loss of one species, it can affect other species in an ecosystem, like the eagle. If we will not do something, it can cause an ecological imbalance that affects the function and the interrelation of living things. So we, as human and as a steward of our planet Earth, should protect and take good care of all the living organisms around us. That ends our discussion today. Do you have questions or clarifications about our topic for today? Please feel free to send me a message at 0918-739-6164. Let me repeat. It's 0918-739-6164. And I will answer all your questions right after this session. All right, let's check if you really understood the lesson. Get your pen and paper and answer this 5-item multiple choice. All you need to do is to choose the letter of the correct answer. And of course, for our viewers in FB page of RTV Tarlac, Channel 26, you can write your answers in the comment section. Are you ready? Then, here we go. Number 1. Which describes species diversity? A. A species that live in an area. B. An individual of each species on Earth. C. The number of species that gets extinct each year. Or D. The number of species and individuals of each species in a given area. I will give you 5 seconds to write your answer. What is your answer? The correct answer is letter D. The number of species and individuals of each species in a given area. Good job, grade 8! The following are the human activities that destroy the existence of different species except, that's for number 2. Again, the following are human activities that destroy the existence of different species except A. Deforestation. B. Planting trees. C. Overhunting or fishing. Or D. Habitat fragmentation. You have 5 seconds, my dear learners. I can see that some of you answered in the comment box, letter B, planting trees. You are correct. Number 3. Which describes genetic diversity? A. Variety of ecosystems in a given area. B. Variety of all living and non-living things in a given area. C. Variety of genes within a species or population in a given area. Or D. Disturbance in the environment conditions that cause genetic changes to occur in organisms. I will give you 5 seconds to write your answer.
If you answered C, variety of genes within a species or population in a given area, very good, grade 8. Let's proceed to number 4, which represents an ecosystem with high species abundance and with high species diversity. A, rice field. B, banana plantation. C, farm of thousands of sunflowers. Or D, an island with many rare birds and insects. You have 5 seconds, grade 8. Wow! You got it right. The answer is D, an island with many rare birds and insects. Last item. Which of the following is correct about the interrelatedness of biodiversity and sustainability? A, biodiversity has nothing to do with sustainability. B, the lower the biodiversity, the greater the sustainability. C, the higher the biodiversity, the greater the sustainability. Or D, the higher the biodiversity, the less sustainable the ecosystem. I'll give you 5 seconds, grade 8, to answer. I can see in the comment box that you wrote letter C. The higher the biodiversity, the greater the sustainability. You are correct. How was your score? If you got a perfect score, excellent. For those who got 7 to 9, keep it up. For those who got 5 to 6, good job. And if your score is lower than 5, take time to study harder until you get familiar with the lesson. Let us now wrap up today's lesson. Biodiversity describes how varied living things are in a certain area, like the plants, animals, fungi, and microorganisms, as well as the community they form and the habitat they are living in. Species diversity pertains to the number of species and abundance of every species in a given community. These organisms differ in sizes, shapes, and colors. It includes the tiniest and simplest bacterium to the complex. Let us protect and love all the living and non-living things that God has given us. Before we end our lesson, kindly write your assignment. Research about the different concepts of species. Write your answers on a separate sheet of paper. Tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Please like, follow, and share the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I hope you learned a lot today. This is Mylene Artan, your teacher broadcaster in Science 8, saying, the purpose of education is to create learning. The purpose of learning is to elevate the experience of life. God bless everyone. Stay safe. Until next time. Ang
dagdag na 2 taon sa high school ay malaking bahagi ng programang K-12 sa ating bansa. Pinag-aralan ng mabuti ng Kagawaran ng Edukasyon o DEPED ang nilalaman at paraan ng pagkatuto sa 2 taong ito na tinatawag ngayong senior high school. Sa pamamagitan ng senior high school, tinitiyak ng DEPED ang kalidad ng edukasyon na may malinaw na patutunguhan anuman ang iyong pag-aralan. May 15 core, 7 applied at 9 na specialized subjects ang senior high school. Sa kabuuan, may 31 subjects ang senior high school. Katumbas ito ng 4 na semestre na may 2 quarter bawat semestre. Ang mga paksa sa bawat aralin ay mahalaga upang maihanda ang mga mag-aaral sa 4 na curriculum exit gaya ng kolehiyo, trabaho, middle-level skills development at negosyo. Kahit anong track ang piliin ng isang mag-aaral, maaari siyang magpatuloy sa alinman sa 4 na posibleng curriculum exit. Mayroong 4 na track ang senior high school. 1. Academic track. 2. Technical Vocational Livelihood track. 3. Arts and Design track. At 4. Sports track. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng paaralan ay kumpleto ng lahat ng tracks at strands. Kailangang suriing mabuti ng mga magulang at mag-aaral kung anong track o strand ang mayroon sa kanilang lugar na naaayon sa iba't ibang konsiderasyon gaya ng hilig, interes, kakayahan ng mag-aaral at marami pang iba. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na senior high school sa inyong lugar upang malaman ang kanilang ino-offer na tracks at strands. Upang matulungan ng mga mag-aaral na maunawaan ang pagpaplano sa kanilang hinaharap, ang Department of Education ay naglunsad ng Homeroom Guidance, kung saan nakapaloob ang Career Development Domain. Tumutulong itong mahubog ang mga mahalagang kaalaman, kasanayan, pag-uugali at pagbubuo ng mga plano at desisyon para sa kanilang buhay. Kung kayo ay may mga katanungan o paglilinaw tungkol sa senior high school tracks and strands, maaari kayong makipag-ugnayan sa inyong career guidance advocate o guidance counselor. Hangad namin ang inyong tagumpay! Ang Asia-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balanggiga Bells. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today,
for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Grade 8 learners, welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Sir Joshua Hugh Santos, your teacher broadcaster for Grade 8 Mathematics, streaming live from Concepcion, Tarlac. Before we start today's lesson, kindly prepare your learner's material, learner's activity sheet, your pen and paper, to write your answer as we progress with our discussion. And most importantly, look for a place in your home where you feel safe and comfortable to enjoy this 25-minute teaching and learning mathematics. In this learning episode, we are expected to count the number of occurrences of an outcome in an experiment using table, tree diagram, systematic listing, and fundamental counting principle. In the previous episode, you have learned about sample space and event. This was already discussed by teacher Cleopatra Yasay last Wednesday. So before we proceed with our topic, let us have a short review about the previous lesson. Please be reminded that you may comment or ask questions at the comment section of our Facebook live stream. You may type your name, section, school, and your answer. Let us begin. For the instruction, list the elements of the sample space or event in each of the given statement. Are you ready, grade 8? I think you are ready. Let's start with number 1, flipping a coin. You have 5 seconds to answer. Go! You are correct. The elements of the sample space are head and tail. In flipping a coin, there's only 2 possible outcomes. It's either a head or a tail. For number 2, rolling a die. You have 5 seconds to type in your answer. You are right. The sample space consists of the elements 1, 2, 3, 4, 5, and 6. A regular die has 6 faces, and the faces are numbered from 1 to 6, using dots to represent the numbers. It seems that you are doing a good job with your lessons. Let's have number 3, selecting vowels in the alphabet letters. Your timer starts now. That's great. The elements of the event are A, E, I, O, and U. Way to go, grade 8 learners. For this question, we have choosing an even number from 1 to 15 at random. You have 5 seconds to answer. Brilliant! The event consists of the elements 2, 4, 6, 8, 10, 12, and 14. An even number is a number which is divisible by 2. Good job, grade 8 learners! And for the last question, choosing a primary color of the rainbow at random. Your 5 seconds starts now. You
You are right. The elements of the event are red, yellow, and blue. Very good. With the excellent performance you did, I guess we are now ready to discover the next lesson. In every experiment, our task is to look for all the possible outcomes. We tend to list them one by one, or we use different strategies and techniques to find all of them. Just like in our review, flipping a coin, it is easily to identify the possible outcomes. We all know that a coin has only two outcomes. It's either a head or a tail. In rolling a die, we already know that it has 6 possible outcomes because it has 6 spaces that numbered from 1 to 6. Even if we encounter such event like choosing an even number from 1 to 15 at random, being familiar with the word even number, I am 100% sure that you will find all the possible outcomes by finding all the even numbers from 1 to 15 with divisible by 2. Upon listing them one by one, we got 7 possible outcomes. If an experiment is as simple as the ones that were considered so far, getting the sample space or event is very easy. However, if the experiment is a little more complex, such as having a greater number of possible outcomes, then you need to use more systematic way of finding the sample space or event to make sure that all possible outcomes are listed. So for today's lesson, I will teach you how to count occurrences of an outcome in an experiment using table, tree diagram, systematic listing, and fundamental counting principle. We can discuss this lesson in just one learning episode. That's why for today, we will discuss the first two, using table and tree diagram. And the other two will be discussed by Teacher Catherine Bravo on Wednesday, same time, 2 o'clock in the afternoon. Okay, let's proceed with the examples I prepared for you to show how to use table and tree diagram in counting occurrences of an outcome in an experiment. Consider this experiment, flipping a coin and then rolling a die. So what are the possible outcomes? And how many outcomes are there in this experiment? This time, it's a little bit more difficult than the previous one. It's just like a combination of 2 experiments. Flip a coin, then roll a die. We expect a lot of outcomes here, so it's better to use a more systematic way to avoid mistakes. Let's start using a table to find the possible outcomes. Let's define first table. A table is a chart that organizes information in rows and columns. We can write the experiment in tabular form by labeling the rows and columns. Let's start with the rows by labeling them as the attempts in flipping a coin. And the possible outcomes here are head or tail. On the other hand, the columns will be labeled as the attempts in rolling a die. And the possible outcomes here are numbers from 1 to 6. Now, we completed the labels of the table. Let's start writing the outcomes. This table is just like the multiplication table, starting from the first row, which is head, moving sideward, and then the first column, which is number 1, moving downward. The square where the 2 meet gives one of the outcomes. In this attempt, we get head and number 1. Let's try to find another outcome. Following the same way, moving head sideward, and then this time the second column, which is number 2, moves downward. In this attempt, we get an outcome of head and number 2. Next, let's find the third one. Moves head sideward, and then this time the third column, which is number 3, moves downward. In this attempt, we get an outcome of head and number 3. If we look closely to the outcomes we get, they follow the same pattern. It's simply combining the head and the following numbers.
we can say that the outcomes in the next square of the table are head and number 4, head and number 5, and head and number 6. On the other hand, if we flip a coin and get a tail, we can use the second row to find the other outcomes. So we follow the same pattern, but this time, we use the second row, which is the tail, combining it to the attempts in each column. Let's start with the tail moving sideward, and then the first column, which is number 1, moves downward. In this attempt, we get an outcome of tail and number 1. Let's continue. Find the next outcome. Move the tail sideward, and then this time, the second column, which is number 2, moves downward. The result in this outcome is tail and number 2. To less the time in finding the other outcomes, let's use the pattern. Just combine tail with the number in every column. Here, we can get the outcomes tail and number 3, tail and number 4, tail and number 5, and last one, tail and number 6. Now you can see in this table all the possible outcomes in this experiment. Counting all these possible outcomes, we can now conclude that the possible outcomes in flipping a coin and then rolling a die is 12. Did you get it? Did you find this method useful? Very good, grade 8 learners. But for some, if your answer is no, maybe this next systematic way will fit on you or will take it as easy one to use in counting the occurrences of an outcome in an experiment. I'll introduce to you the use of tree diagram. A tree diagram is simply a way of representing a sequence of events. It uses branches to organize information from the start to the end of a single trial of an experiment. To better understand the use of tree diagram, let's have an example. Let's use again the same experiment, flipping a coin, then rolling a die. Let's see if we get the same outcomes. Let's have a tree diagram. From the leftmost point, you see two branches representing the first phase of the experiment, which is the flipping a coin. There are two branches because there are only two possible results in flipping a coin, getting a head or getting a tail. Notice how the branches are labeled. Since the first phase of the experiment is done, it is followed by rolling a die, which is the second phase of the experiment. Now, the tree branches out further. The branches that belong to the same phase of the experiment are purposely aligned so that it will be easier to make sense of the diagram. In the figure, you can clearly see the first phase, flipping a coin, forming the first column, and the second phase, rolling a die, forming the second column. In this particular tree diagram, if you create a path from left to right by tracing through the branches, you can form 12 paths. First path is head and number 1, followed by head and number 2, then head and number 3. Next is head and number 4. Next one is head and number 5. And last one for the branches of head is head and number 6. For the branches of tail, we have tail and number 1, tail and number 2, tail and number 3, tail and number 4, tail and number 5, and last one, of course, tail and number 6. These 12 paths, in fact, make up the outcomes of the experiment. Counting all these possible outcomes, we can now conclude that the possible outcomes in flipping a coin and then rolling a die is 12. Did you get it, grade 8 learners? Very good. Take note that even if we use table or tree diagram, we can get the same answer as long as you know how to use these methods. Even if you go back on your traditional way of finding the outcomes, such as attempting again and again, you will get the same answer. But in this new technique, it saves a lot of time. Which is more convenient for you, using table or using tree diagram? You can type your answer in the comment section of our Facebook Live. To better understand our lesson for today, let's have another example. Here's the experiment. Suppose a shopping mall has 4 doors, namely door A, B, C, and D.
In how many ways can a customer enter and leave the shopping mall? List all the possible ways of entering and leaving the mall by using table. Again, by using table. So we need to find first all the possible outcomes to identify how many outcomes are there. Again, in this experiment, we will use tabular method. Let's have the table. Label first the rows and columns. The rows represent the entrance door. We can simply write them as door A, B, C, and D. And of course, the column represents the exit door. We can also write them as door A, B, C, and D because we exit on the same doors. Do you still remember our technique and table? Excellent. So let's continue. The square where the rows and columns meet gives the outcomes. So here, door A and A meet on this square. That means you enter on door A and exit on door A also. So we have the first outcome, followed by door A and B. Did you see the pattern? What do you think is the next one here? Comment your answer. Excellent. So the next outcomes are door A and C, and last, door A and D. We are finished with the first row, and we already have 4 outcomes. 3 more to go. Let's proceed with the next row, the door B. We just need to partner it with the 4 exit doors. Again, careful on writing the outcomes. Always look at the label of each column to avoid mistakes. So the outcomes here are door B and A, door B and B, door B and C, and last one, door B and D. We have another 4 outcomes. We are moving on the second to the last row. Following the same procedure, let's partner the third door with the 4 exit doors. So we have door C and A, door C and B, door C and C, and last one, door C and D. Last row to go. Following the same procedure, let's partner the 4th door with the 4 exit doors. So we have door D and A, door D and B, door D and C, and last one, door D and D. And we're done. We've finished all the squares in the table. That means these are the possible outcomes in our experiment. And we have a total of 16 possible outcomes. We can now conclude that a customer can enter and leave the shopping mall with 16 possible ways. Very good, grade 8 learners. You are really familiar with the use of table in counting occurrences. This time, let's see if you are also good in using tree diagram. Let's have another example. Try this while I'm reading the question. Again, use tree diagram in this experiment. Jenny gets dressed for school. She opens her closet to find that she has the following choices. She can wear blue, red, or green, shirt and jeans, leggings, or sweatpants. Determine the number of possible outfits using tree diagram. Again, using tree diagram. I'll give you 5 seconds to leave your answer. Okay, here's the solution. Let's use tree diagram. In the leftmost point, we have 3 branches representing the first phase of the experiment, which are the shirts. It is extended to another 3 branches, each representing the second phase of the experiment, which are the trousers. Upon creating path from left to right by tracing to the branches, you can form 9 paths. And these are blue and jeans, blue and leggings, blue and sweatpants. Then, we have red and jeans, red and leggings, red and sweatpants. And for the last, green and jeans, green and leggings, green and sweatpants. These 9 paths were equivalent to 9 possible outcomes. So we can now conclude that Jenny can wear 9 different outfits. Did you have the same answer?
Good job, grade 8 learners. You can also try to answer again number 2 about the doors using tree diagram, and this number 3 using tabular method. Write your answer in your notebook and pass it to your respective math teachers. Again, always remember, if you encounter an experiment which is a little more complex, such as having a greater number of possible outcomes, don't forget to use these methods, table and a diagram, a more systematic way of finding the sample space or event to make sure that all possible outcomes are listed. Now, use of table and tree diagram, it's time to check your progress. Let us now answer a short quiz to see what you have learned in our lesson for today. Are you ready, grade 8 learners? I know you are always ready. Again, you may type your answer on the comment section. Here's the instruction for your short quiz. Identify the number of outcomes in each experiment. You can use either table or tree diagram to count the total number of outcomes. And you have 10 seconds to answer each question. Again, identify the number of outcomes in each experiment. You can use either table or tree diagram to count the total number of outcomes. And you have 10 seconds to answer each question. Let's start with number 1. A new restaurant has opened and they offer lunch combos for 25 pesos. With the combo meal, you get 1 sandwich and 1 drink. If the choices are egg, chicken, or hot dog sandwich, and juice or soda, how many lunch combos of sandwich and drink you can avail in this offer? Use table to count the total number of outcomes. I repeat, use table to count the total number of outcomes. Your 10 seconds starts now. Time's up. The answer is very good. 6 possible outcomes. Let us use tabular method to show the possible outcomes. Let the rows represent the sandwich and the columns represent the drinks. Upon crossing the rows and columns, these are possible lunch combos of sandwich and drink. Egg and juice, egg and soda, chicken and juice, chicken and soda, hot dog and juice, and last one, hot dog and soda. Counting all the possible outcomes, and we have 6 possible lunch combos. Let's proceed to question number 2. Kim loves ice cream. She has the option of vanilla, chocolate, or strawberry ice cream. And she has different toppings to put on her ice cream cone. If she has sprinkles, hot fudge, marshmallows, and nuts to choose from, how many different ice cream cones can she create with those toppings? Use tree diagram to count the total number of outcomes. Again, use tree diagram to count the total number of outcomes. Your timer starts now. Time's up. The answer is 12 possible outcomes. Very good, grade 8 learners. Using tree diagram, we can create 12 paths based from the given. And these are vanilla and sprinkle, vanilla and hot fudge, vanilla and marshmallow, vanilla and nuts, chocolate and sprinkle, chocolate and hot fudge, chocolate and marshmallow, chocolate and nuts. Next one is strawberry and sprinkle, strawberry and hot fudge, strawberry and marshmallow, and last one, strawberry and nuts.
That's a total of 12 combination of ice cream and toppings. Congratulations, grade 8 learners, for another excellent performance. You may take a screenshot of your answers and type in your scores. For your assignment, answer Lesson 7, Drill A, numbers 1 and 2, and Drill B, numbers 1 and 2, on pages 21 and 22 from your instructional support. Again, for your assignment, answer Lesson 7, Drill A, numbers 1 and 2, and Drill B, numbers 1 and 2, on pages 21 and 22 from your instructional support. That's all for now. I hope you learn and enjoy our lesson for today about tables and tree diagram. Don't forget to send your answers to your respective math teacher. Tune in every Mondays and Wednesdays here on RTV Tarlac Channel 26 and on Channel 100 of Converge Cable TV. Again, this is Sir Joshua Q. Santos, your teacher broadcaster. Until next time, have a nice day, be safe, and God bless us all. Ang ASEAN-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, Kalikasan muna. Kilala na ang Mayantok naging summer capital of Tarlac. Doon, bundok at malamig, malinis. Ang ANZAP po ay natatangi dahil nandun po yung ANZAP Twin Falls na nag-iisang Twin Falls sa buong probinsya ng Tarlac. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. On air. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live
ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahing papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Masayang buhay sa inyo mga kapantas. Live mula po dito sa Pura Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Muling sumasa inyo ang Project Shine Aral TarlakHenyo ng STO Tarlac Province na mapanonood sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginang Rosemary Patralo Alberto, ang inyong teacher broadcaster sa asignaturang Filipino Baitang Wala. Halina't samahan niyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino. Kamusta mga kapantas? Naway nasa maayos at ligtas kayong kalagayan. Isang karangalan ang kayo'y makasama at maging daluyan ng kaalaman karunungan ngayong araw. Ang aking pagbati sa inyong lahat sapagkat sa lumipas na 2 taon na punong-puno ng pagsubok dala ng pandemya ay patuloy niyong ipinakikita ang inyong marugdob na hangarin na makapagtuklas at makapagtamo ng kaalaman at karunungan para sa mas maliwanag at magandang kinabukasan. Upang maging kapaki-pakinabang ang 25 minutong talakayan, hinihiling ko na ang bawat isa na manood, makinig, makiisa upang matuto. Kaya lahat ay sumama at makibahagi sa ating gagawing talakayan ngayong hapon. Handa na ba? Kung gayon, ihanda na ang inyong self-learning activity sheet, ang inyong kwaderno, gayon din ang inyong mga panulat. Bago ang lahat, nais kong ipaalam na kung kayo ay may katanungan, maaari ninyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 o i-send sa aking cellphone number na 0915-970-4851. Uulitin ko, 0915-970-4851 at sisikapin kong tugunan ang inyong mga katanungan. O mga kapantas, siguraduhin lamang na nasa komportableng pwesto at maayos na naririnig ang ating broadcast upang higit ninyo itong maintindihan at maisaisip. Sa mga nakikinig gamit ang radyo sa DZTC 828 Radyo Pilipino, ilagay lamang sa tamang lakas ang inyong radyo upang mas maging malinaw at maliwanag ang inyong naririnig. Handa na ba kayo? Mabuti! Bago tayo tuluyang dumako sa ating talakayan ngayong hapon, nais ko munang ipaalala ang mga dapat nating gawin sa ating pag-aaral. Una, maging alerto at interesado tayo sa pakikinig. Ikalawa,
maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang inyong learning materials at makiisa sa mga gagawing aktibidad. Natatandaan pa ba ang natalakay na paksa ni Ginang Beulah Rose C. Valdez? Tama, ito ay tungkol sa tayutay. Ano na nga ba ulit ang tayutay at ang kahalagahan nito sa mga pagsulat ng mga akdang pampanitikan? Naaalala niyo pa ba? Balikan natin ang kahulugan ng tayutay at ang kahalagahan nito sa pagsulat ng alinmang akdang pampanitikan. Ang tayutay na tinatawag ding katalinhagang pahayag ay salita na ginagamit upang bigyang diin ang isang kaisipan o damdamin. Sinasadya ng pagpapahayag na gumamit ng talinhaga o di karaniwang salita upang bigyang diin ang saloobin ng naghahayag. Gumagamit din ito ng mga di-literal sa pananalita upang maging mabisa ang ibig sabihin ng pahayag. Ginagamitan ng tayutay ang mga sulatin upang gawin itong mabisa, matalinhaga, makulay at kaakit-akit. Sigurado akong punong-puno kayo ng kaalaman sa mga matatalinhagang salita na ibinahagi sa inyo kahapon ni Ginang Valdez. Muli nating subukin ang inyong mga kaalaman sa pamamagitan ng isang laro na tatawagin nating Larawan Ko, Hula Mo. Ito ay ang pagtukoy sa matalinhagang salita batay sa larawang ipakikita ko at pagbibigay nyo naman ng kahulugan sa mga ito. Handa na ba? I-type ang inyong mga sagot sa comment box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26. Simulan na natin. Larawan ko, hula mo. Para sa unang bilang, anong makikita niyong larawan? Mahusay. Ito ay balat sibuyas na nangangahulugang maramdamin, sensitibo, madaling masaktan, o madaling haniyak. Para sa ikalawang bilang, tumpak. Ito nga ay pinagbiyak na bunga. At ang kahulugan nito ay magkamukhang magkamukha. Sa ikatlong bilang naman, ano ang inyong nakikita? Magaling, sirang plaka na nangangahulugang taong paulit-ulit sa kanyang sinasabi. Sa ikaapat na bilang, tumpak. Ito ay mabulaklak na dila. Ang kahulugan nito ay magaling mambola. At para sa huling bilang, natumbok nyo. Ito ay tengang kawali. Ito ay may kahulugan na taong nagbibini-binihan o nagpapanggap na walang naririnig. Napakahusay ng ipinakita niyong galing sa nakaraang aralin. Pinatunayan ninyo na walang anumang makapipigil upang matuto ang isang mag-aaral na tulad mo. Ngayon ay ating tuklasin ang isang panibagong aralin na tiyak kong magbibigay muli sa inyo ng panibagong kaalaman at maaaring makapagbukas sa inyo ng panibagong kakayahan o talento. Ang ating aralin ay may layong na isusulat sa isang monologo ang pansariling damdamin tungkol sa pagkapuot, pagkatakot, at iba pang damdamin mula sa ating Most Essential Learning Competencies o MELCs. Atin nang tuluyang buksan ang panibagong aralin sa pamamagitan ng pagtalakay sa pinakamahalagang sangkap ng isang akdang pampanitikan na siyang nagbibigay buhay sa kwento, ay mga kwentong may mahalagang sangkap tulad ng tauhan. Ang tauhan ang gumaganap ng tungkulin o papel sa bawat sitwasyon na kanyang kinabibilangan. Sa kanyang pagganap ay iyong mababanaag ang damdamin o emosyon na namamayani sa kanyang pagkilos. At ito ay napakahalaga upang ating maunawaan ang nais ipabatid
ng tauhan sa mga mambabasa. Damdamin. Ito ay ang iba't ibang saloobin o nararamdaman ng isang tao dahil sa iba't ibang kalagayan o pangyayaring nararanasan niya. Ito ang nagbibigay kulay sa isang pangyayari. Makikita ito sa pamamagitan ng pahayag na binibigkas ng isang tauhan sa isang kwento. Ang mga iba't ibang damdamin na maaari natin makita ay galit, pag-aalala, lungkot, kaba, tuwa, inis, saya at habag. Halimbawa, inunahang makauwi ni Ana, ang ina, upang maihanda at maiayos nito ang mga biniling pagkain para sa ina. Ano ang damdaming ipinakikita dito ni Ana? Tama, masaya o nasasabik. Para sa ikaliwang halimbawa, sinugod ni Mang Densyo ang kapitbahay na si Mang Lucio dahil ang aso ng huli ay kinagat ang kanyang apo. Ano naman ang ipinakikitang damdamin dito ni Mang Densyo? Tama, siya ay galit o napupuot. Gawin nating kapanapanabik ang ating talakayan sa pamamagitan ng isang gawain. Tatawagin natin ang gawain ito na bigkasin at damhin mo ako. Para sa susunod na gawain, basahin at unawain ang mga sumusunod na saknong at tukuyin ang damdamin na kapaloob dito. Ilagay ang hugis puso kung ito ay nagpapakita ng pagmamahal, galit na mukha kung nagpapakita ng damdaming pagkapuot, malungkot na mukha kung nagpaparamdam ito ng kalungkutan, pagkabigo o pagsisisi, at masayang mukha kung nagpapakita naman ito ng damdaming nasasabik, natutuwa at nagdiriwang. Ilagay ang iyong sagot sa chat box. Simulan na natin. Para sa unang bilang, sabayan niyo ako sa aking pagbabasa. Kung pagsaulan kong basahin sa isip ang nangakaraang araw ng pag-ibig, may mahahagilap kayang natitigil, liban kay selyang namugad sa dibdib. Anong damdamin ang inihahatid ng saknong? Magaling! Ito ay nagpaparamdam ng pag-ibig o pagmamahal. Susunod, iyaong selyang laging pinanganganibay, baka makalimot sa pag-ibigan. Ang ikinalubog ni ring kapalaran sa lubhang malalim na karalitan. Ang saknong naman na ito ay nagpapakita ng anong damdamin? Mahusay, ito ay nagpapakita ng kalungkutan. Dumako tayo sa ikatlong bilang. Ngayong namanglaw sa pangungulila, ang ginagawa kong pangaliw sa dusa. Nagdaang panahoy inaalala, sa iyong laraway ninipitang ginhawa. Anong naramdaman niyo sa saknong na ito? Mahusay, ito ay nagpaparamdam ng pangungulila o kalungkutan. Dumako na tayo sa ikaapat na bilang. Sa larawang guhit ng sintang pinsel, kusang inilimbag sa puso't palimdim. Nag-iisang sanlang naiwan sa akin, at di mananakaw magpahanggang libig. Mararamdaman natin sa saknong na ito ang labis-labis na pag-ibig. Kaya ang ilalagay natin ay mukhang may puso. At para sa huling bilang, ang katauhan ko'y kusang nagtatali sa buntong hininga ng ika'y may sakit. Himutok ko nooy naaaring langit, para iso naman ang may tulong sila. O mga kapantas, ano ang inyong naramdaman habang binabasa niyo ang saknong na ito? Tama, pag-aalala, pagkabalisa, sapagkat ang kanyang sinta ay mayroong karamdaman. At ang damdaming ito ay nahanay sa tumpa, malungkot na mukha. Sa mga kapapasok lamang, kayo ngayon ay nakikinig sa Aral TarlakHenyo sa pamamagitan ng RTV Tarlac Channel 26 at sa bayan naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino, Tarlac.
Ako si Ginang Rosemary Patralo Alberto, ang inyong teacher broadcaster sa asignaturang Filipino, Baitang 8. At sa araw nito ay ating tinatalakay ang pagsulat sa monologo na nagpapakita ng damdaming may pagkapuot, pagkatakot, at iba pang damdamin. Napansin niyo ba na habang binabasa ninyo ang mga saknong sa inyong gawain, kanina ay naramdaman ninyo ang damdamin na nais iparamdam sa inyo ng may akda? Katunayan nito ay ang pagbibigay ninyo ng wastong sagot sa mga ito. Dahil dito, matagumpay nyo rin na ilapat ang inyong sarili sa katauhan ng nagsasalita sa akda. Nagkaroon kayo ng panandaliang pagsasadula at maramdaman ang karakter ng nasa akda. Ang isahang pagtatanghal na inyong ginawa sa panandaliang oras ay tinatawag nating monologo. Ano nga ba ang monologo? Ang monologo ay isang uri ng pagsasadula na pampanitikan na ginagampanan ng isang tao. Maaaring pagsasalita ukol sa mga manonood o sa karakter na ginagampanan. Kadalasan isinasagawa sa panooring pandrama, teatro, pelikula o palabas sa eskwelahan at iba pa. Maraming halimbawa ng komunikasyon tayong makikita. Ito'y nangyayari sa araw-araw nating buhay. Subalit, kapag sinabi nating monologo, kadalasan ay hindi natin makikita sa ordinaryong buhay. Ito'y dahil ang komunikasyon ay isang bagay na dalawa o higit pang tao ang kasama. Ngunit, sa isang monologo, isang tao lamang ang nagsasalita at may pansarili itong pakay o layunin. Ang isang monologo ay ginagawa ng isang tauhan o isang karakter para makimit nito ang kanyang minimiti para sa sarili. Maaari rin na ang pakay lamang nito ay marinig lamang ng iba at hindi ang makinig. Bukod dito, masasabi rin natin na ang monologo ay isang halimbawa ng komunikasyon kung saan ang isang karakter ay bumibigkas ng mga saloobin nito o ang mga bagay na nasa isipan lamang nito. Kadalasan, makikita ang monologo sa mga hula, pelikula at mga palabas sa telebisyon. Ang mga sumusunod naman ay ang mga dapat isaalang-alang sa pagbuo o pagsulat ng isang monologo. Una, pumili ng paksang gusto mo at ayon sa iyong magiging manonood. Magiging madali ang pagbuo ng iyong sulatin kung agad mong matutukoy ang layunin mo sa iyong ipakikitang pagtatanghal o kwento, gayon din ang pagtukoy ng magiging audience o manonood at nakapakinig mo. Ikalawa, piliin ang karakter na aakma sa iyong personalidad upang maging kapani-paniwala ang iyong pagganap. Magiging madali rin ang pagyakap mo sa iyong karakter kung ito ay hindi nalalayo sa iyong personalidad. Susunod, maging maabilidad sa senaryong mataas ang damdaming inilalahad. Kinakailangang mapaghandaan ang mga tagpong nagpapakita ng mataas na emosyon upang magampanan ito ng maayos at epektibo, maramdaman ng iyong mga manonood ang iyong karakter. Dapat ding tandaan, ang kawilihan ng mga manonood sa pagpapatuloy ng panonood sa iyo ay ang nakasalalay sa kaiklihan at nilalaman ng kwento. Kaya, piliing maging maikli lamang ito at kasiya-siya ang daloy ng kwento. Panghuli, mahalagang magkaroon ka ng orihinalidad sa iyong sulatin. Iwasan ang pagkopya ng mga pamilyar o sikat na linya sa mga sikat na pelikula o palabas. Tayo ngayon ay nasa huling bahagi na ng ating talakayan. Gawin nating mas makabuluhan ang talakayan ito sa pamamagitan ng panibagong gawain. Tatawagin natin ang aktibidad na ito na arte mo. Sa gawain ito ay muli nating bubuhayin ang inyong kakayahan sa pag-arte. Magbibigay ako ng dialogo na lalapatan ninyo ng iba't ibang reaksyon o damdamin batay sa aking sasabihin. Tukuyin din natin ang pangyayari sa maikling dialogong ipakikita. Handa na ba kayo? Tara,
Simulan na natin ang masayang gawain ito. Para sa unang bilang, sa unang linya, ang ating damdaming ipapakita ay kalmado. Hinay, gising na. Sa ikalawang hanay, papakita natin ang damdaming may pagkairita. Hinay, gising na. At sa panghuling linya, ipakikita naman natin ang damdaming may takot o natataranta. Hinay, gising na. Ano ang pangyayaring nakikita sa tatlong ito? Magaling ang pagkatakot ng anak nang hindi na gumising ang kanyang ina. Sa ikalawang halimbawa o gawain, sa unang linya, ipakikita naman natin ang galit o galit. Tama na. Sa ikalawang linya, may pagmamakaawa. Tama na. Sa ikatlong linya naman, ipakikita natin ang pagkapagal o pagod o pagsuko. Tama na. Nagpapakita ito ng pagbabago ng karakter mula sa galit at sa unti-unting pagsuko at pagmamakaawa. Unti-unting pagtanggap ng kanyang pagkatalo. Para sa ating pangwakas na gawain na tatawagin nating buuin at damhin mo ako. Mula sa kahon ay piliin ang angkop na salita upang mabuo ang dialogo. Bibigyan ko lamang kayo ng 2 minuto upang tapusin ang gawain ito. Atin nang iwasto ang inyong mga kasagutan. Para sa unang bilang, lisanin man ang mundo, tandaang kahit sa kabilang buhay ay ikaw pa rin ang iibigin ko. Ang sagot ay kabilang buhay. Sa ikalawang bilang naman, ikaw Celia na patuloy na hinahanap ng nalulumbay kong puso. Ang salitang kailangan upang mabuo ang dialogo ay nalulumbay. Susunod na bilang, dalangin na sa aking pagpanaw, ikay makatagpo pa rin ng kaligayahan. Ang salitang ating kailangan upang mabuo ang dialogo ay makatagpo. Sa ika-4 na bilang, hindi man ako ang dahilan ng susunod mong mga ngiti at halakhak, patuloy pa rin sa iyo ay magiging matapat. Ang nawawalang salita ay patuloy. At para sa huling bilang, ay magpakailan pa man. Ikaw mula noon hanggang sa wakas ng walang hanggan. Celia, ikaw, walang iba, magpakailan pa man. Maubusay, nasisiguro kong naibigay ninyo ang akmang salita na hinihiling ng bawat isa. Bilang pagtatapos, tandaan natin ang sikat na linya mula kay William Shakespeare na ang mundo ay isang teatro. Nangangahulugan na ang bawat isa sa atin ay may sariling kwento, kung saan tayo ang bida na maaaring makaranas ng iba't ibang damdamin tulad ng saya, lungkot, tagumpay at pagkabigo. Sa kabila ng mga ito, tayo pa rin ang bubuo at susulat ng ating sariling kwento na may maganda at punong-puno ng karanasang kapupulutan ng aral. Binabati ko kayo sapagkat natapos ninyong muli ang matyagang panonood at pakikinig sa loob ng 25 minuto upang kayo ay makapulot
ng panibagong kaalaman. Lubos ninyo akong pinahanga at pinapahanga sapagkat sa kabila ng ating kalagayan dulot ng pandemya, patuloy niyang ipinakikita ang maalab na damdamin na kayo ay nakapagpatuloy sa inyong pag-aaral. At para sa ating trivia, Filipino, know nyo ba? Alam nyo ba na ang Pilipinas ay may kanyang William Shakespeare? Tama, siya ay walang iba kundi si Francisco E. Baltazar o mas kilalang Francisco Balagtas, ang tinaguriang prinsipe ng tula. Siya ay kilala rin sa bansag na ama ng tulang Tagalog at prinsipe ng mga makatang Tagalog. Nakatanggap tayo ng mensahe mula sa isang mag-aaral ng Estepona High School. Ang kanyang tanong, kung ang monologo ay ginagampanan lang ng isang tao, nangangahulugan po ba isang karakter lamang din ang maaari itong gampanan? Ang sagot, maaaring isang tao lamang ang nagtatanghal sa monologo, ngunit maaaring magkaroon ito ng dalawang karakterisasyon. Nagkakaroon ng pagbabago sa posisyon ng nagtatanghal upang epektibong maipakita nito ang pagpapalit ng karakterisasyon at hindi magdulot ng kalituhan sa mga manonood at tagapakinig. Kung may karagdagang tanong, mag-message sa ating Facebook page, ilagay lamang ang code na #kapantas, tanong, pangalan, baitang, paaralan at ito ay aking tutugunan. Gasgas man sa pandinig, muli kong ipapaalala at sana ay patuloy ninyong maisaisip at maisapuso na ang edukasyon ang pinakamainam na puhunan upang masigurong ang buhay ay may patutungo. At laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng lupa. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa magandang kinabukasan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ginang Rosemary Batralo Alberto, ang inyong guro sa Filipino Baitang 8, mga kapantas, hanggang sa muli. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT